A big hand for the Panaglorious Sisters. Thank you, Enel. Hello. Hello, Mike. Good afternoon po sa ating lahat. Palakpak nga po ulit. Ang ina yata, hindi na yata nag-lunch yung karamihan sa inyo, Sa nervyos. Ayan. So, sabi nga, as my son said a while ago, it is our 17th recital cum concert. So, may iwanan. Iniwanan bigla. Also, Coach Roma. Ayan, i-greet ko muna silang lahat. Bago pala yun, manang-manang pala sa'yo si Enel mo. Bakit? Hindi naman ako sintonado. Biro naman. Ayan, gusto ko muna silang i-greet na happy afternoon. At sa mga students natin, huwag kayong makakabahan, okay? Kasi pag kinabahan kayo, walay na ito. Kaya dapat, confidence, give your 101%. Okay? Happy afternoon, SM na SM. Ano namang feeling mo ngayon na magpa-perform tayo, wala si Yorlin? 17 years, ngayon lang wala si Yorlin. Siyempre, natin. Siyempre, nakakalungkot kasi first time. Pero, at the same time, natutuwa tayo kasi tayo lang ang maganda. Wala tayong hapon. Pero, aside from that, wala pa rin tatalo sa mother natin. Diba? Bago po kami kumanta, obvious naman na wala kaming spill. First time din na wala tayong spill. Kung ano lang yung maalala namin. Gusto po namin magpasalamat sa lahat po na nandito ngayon sa Season Auditorium. Palakpakan po natin ang ating mga sarili. Especially sa ating mga supportive na magulang. Kasi kung wala sa kanila, wala yung support nila financially, syempre, wala din kayo ngayon dito. Yes. So, don't forget to say thank you to your parents. Coach Phil, special mention sa ating mga father na advance Happy Father's Day. Yeah, this coming Sunday. Happy Father's Day. Tita Yorl, Tita... Yes! Okay. Ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Di ba sila ready makinig sa practice natin ngayon? Bigla ang practice. Maestro, music please. Lakas ng buo ba? Si hindi yun? Walang practice. You like this, and if I hold you like that, it was so long ago, but it's all coming back to me. If you touch